Gantong-gantong kaganapan sa bahay. Pag natitipon kaming magkakapatid, siya namang tuwang tunay. Hello. Wala pang matapik kaya kanya-kanya pandot-dot ng telepono. Presenting may OA kapatid, tawa muna bago kwento. Kung may OA, syempre may kabaliktaran, merong nonchalant. Mabait na ba ako sa lagay nito mga boss? Binigay ko na kasi isa kong relo as a gift. Birthday niya kasi. At ganto kami kamahal ng mga magulang namin. May kabarangay kasi kaming lumuwas. Na kanya pinasabay. Ito yung dilis na siyang paborito kong tunay. At syempre, pinaluto ko na sa kapatid kong nonchalant para naman matikman naming lahat. And of course, ito na this. Handa na ang lahat para sa kainang walang humpay. Tatayo ka lang pag 10 beses na sunod-sunod ang nagawa mong dighay. Pagkatapos ng kainan, photobooth naman. Tagtag muna ng kinain bago magsitulog. Nang hanggang sa panaginip ay bungis-ngis pa din.